nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisyo. Hi, partner! 100 days before Christmas! Oo nga. Ang bilis, ano? Alam mo, kanina nga tinitingnan ko yung calendar ko for the week, Tare. Alam mo naman daming ginagawa. Maka-artista. The busiest person in the room. Alam mo yun. Nicole Yala. Tingnan natin ang calendar for the week. Tapos na-realize ko, next, sa Saturday is the 21st. Sa susunod na Sabado, 28 na, mass wedding na pala natin. Yes, ganun na kalapit. Ang lapit na pala. Wala pa akong hawak na budget. Charot. Hindi pa kompleto mga pambayad. Sangla natin yung mga ginto. Ay, hindi to sa akin. Yung lalo nag-aatraso. Lalo tayo magkakaproblema niyan, friend. Diba? Hindi, gaano ba kahaba yan? Natimbang na ba yan? Kung Alin hindi ba? pa, pwede natin kagatin, tipak-tipakin, tapos pagpira-pirasuhin. Ayan eh. Ayan eh. Sindikato talaga. Yan yung sinasabi ko sa'yo, magpapasko na, hindi ka pa nagbabago. Itigil mo na yung mga kasamaan mo, charot, di ba? Oo, sinabihin ko na yung mga kasamaan ko, yung mga miyembro ng Chop Chop Gang. Ano daw? Oo, sabi ko, huwag kayong tilad ng mga motorsiklo. Yan, di ba? Doon tayo sa gold. Yan. Yung mga di pa natitimbang, magbagong buhay tayo. Yung ba gusto mo sabihin? Hindi kasi yung chop-chop, ano ba yung chop-chop dati ng mga kaibigan mo, mga motor. parte motor, di ba? Ang bibigat, di ba? Hindi madaling isilid sa bag. Doon tayo sa gold, chareng, di ba? Pero grabe no, 100 days before Christmas. Pero bago yan, syempre, yung celebration ng anniversary ng Tambalan, which is happening on September 28. Yes. Ilang buwan na po namin itong pinag-uusapan, pinag-iisipan. Tapos na-realize ko tumitingin ako sa calendar. So ko, next Saturday na pala yun. Next Saturday. OMG ka, no? Oo. OMG. Ang lapit na pala talaga. Tapos bigla nakita ko pa, ang dami nagpo-post ng mga Christmas. Pinatugtog mo pa yung Christmas song ng Tambalan. 100 days before Christmas 100 days before Christmas na lang. Before we all know it, sa totoo lang, pag nag-end of September, dire-diretso na siya. Kanina nga, meron tayong nag-aas ng availability natin ng October. Tapos na-realize ko, wala tayong availability dun sa Wednesdays of October. Nung tinitingnan ko siya, oo nga no. So, ibig sabihin yun, next time na kikitain kami ng taong ito, November na. Ang bilis, di ba? Ano na po yung mga prinamis na magpapapayat? Ano na po yung mga prinamis na mag-iipon? Ano na po yung mga prinamis na hindi na po mahuhulog sa maling tao? Ano yan na? Sinasabi natin Matatapos na naman ang taon! Ilang araw mong pinagpuyatan yan, pinag-isipan mong mabuti, nagsulat ka sa papel mo ng New Year's resolution. Yan! Ayan matatapos na naman ng 2024, kabisyo. May isa o dalawa bang na-checkan doon na nagawa mo na? Kung 30 yung sinulat mo doon, tapos ni isa wala ka pang nagagawa, huwag mo nang gawin next time. Oo, wag na, masasaktan ka lang. New Year's resolution ka pa, wala namang tinutupad, di ba? Andun ka pa rin sa maling tao. Nandun ka pa rin sa relationship na it's constipated, di ba? Hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakakaipon. Ayan tayo nakakalurk Pero ang bilis ng takbo ng panahon, di ba? And then, alam mo, sa totoo lang, nakakalungkot din naman talagang isipin kapag halimbawa, meron ka mga nilista ng mga bagay-bagay tas hindi sila natupad. Nakaka-disappoint nakaka-disappoint. Pero syempre, may ambag ka rin May hindi natin pwedeng sabihin isisisi na naman natin sa gobyerno, isisisi na naman ng presidente. Oo, isisisi na naman sa office mate, isisisi mo na naman sa kapitbahay na hindi ka pinautang or isisisi na naman sa kung kanino man na ang tanong dito, ano yung ambag mo? Bakit hindi natutupad yung mga nakasulat dyan sa resolution mo, di ba? Control mo lahat yan
Yung pagpapapayat, pag-iipon, Yan. di ba, hindi may in love sa maling tao. Yan, pwede. Hindi kasalanan ng ibang tao yan, kasalanan mo na yan. Meron kang ambag dito eh. Masakit man talagang isipin, pero kailangan pong talagang tanggapin na lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, may ambag tayo dito. Hindi naman, halimbawa, yung isa kong kakilala, nag-message, kung kailan 47 na siya, partner, saka siya nabuntis ulit. Eh di kaming lahat ng batchmate kinabahan, di ba? Ninervyos kasi posible pa pala. So ngayon, galit na galit siya, naiirita siya, nabubwisit siya kasi bakit daw nakalusot. Sabi ko, hala, wala ka ba doon? Ano nangyari? Sabi ko talaga, sabi ko, walang kaalam-alam. Ano to? Sabi ko, bakit parang feeling mo wala kang inambag? Sabi ko, ano, itutulog ka ba nung mga panahon na yon? Diba? So hindi mo pwedeng laging sabihin na, kasalanan niya eh. Yes, hindi pwedeng ganon. Hindi dapat ganon. Diba? Hindi dapat ganon. Actually, sinisisi niya yung asawa niya kasi daw hindi daw nagbilang, hindi nag-ingat, mga ganon-ganon. Tapos sabi ko, bakit yung asawa mo lang nandun ka din? Diba? So meron ka ding ambag doon. So Totoo yan. yan. So kung ano man yung sitwasyon na meron ka ngayon, meron kang ambag dyan. Uy, totoo diba? yun na kadalasan produkto yan ng ating pagdedesisyon. Maaaring tama, maaaring mali, pero lahat ng decision making natin may consequences. Yes. So yan ang resulta niyan. At the end of the day, mga kaibigan, ito ay tungkol lahat sa sarili natin at hindi sa ibang tao. Yan. Bago ka matulog, ma-realize mo, ang nangyari pala sa akin ngayong araw na ito ay most of them ay kagagawan ko. Oo, meron din pala action ko. Oo, meron din pala. Hindi maaaring minsan hindi naman hindi naman talaga ikaw totally ang may kasalanan. Katulad niyan yung kakilala ko na buntis, 'di ba? 50-50 yan, 'di ba? 'Di ba? May lalaki at may babae para mabuo ang isang baby. Ganun lang 'yon, 'di ba? So, minsan 80-20, 70-30, basta minsan nga kaunti lang yung ambag mo eh. Halimbawa, bakit nangyari yung bagay na yan? Siguro ang ambag mo kasi hindi ka umambag. Ambag rin yun Gets mo? Bakit nangyari bakit yung kaibigan mo nadukutan sa harapan mo? 'Di ba? Anong ambag mo doon? Ang ambag mo, wala kang ambag, hindi ka sumigaw, hindi mo nariningan yung friend mo, 'di ba? So, lahat 'yun may ibig sabihin meron tayong kinontribute kahit papaano kung bakit hindi natutupad o natutupad ang isang bagay. Totoo 'yun. So, wag laging sinisisi sa iba kung ano yung nangyayari sa buhay natin. Lagi kang may contribution diyan. Yung nangyari sa iyo ngayong araw na ito, simula kaninang umaga hanggang ngayong tanghali, kadalasan diyan produkto ng ating pag-iisip, produkto ng ating pagdedesisyon. So kung nagutom ko ngayon, kagagawan mo rin yan. Huwag mo sasabihin, wala kasi akong choice eh. Wala akong pagkain eh. Di choice mo nga magutom. Kasi may choice ka din namang humanap ng pagkain. Pwede naman maging mabait sa mga kapwa para kapag yung mga makarao sa gutom. di ba? Pwede din namang kunyari, sabi ko nga po sa inyo, kung di nyo pa po ito alam, di ba? Kasi nabago tayo ng time slot. Dati nung nag-aaral ako, wala talaga kami masyadong pera. Hindi pala masyado. Wala talaga kami pera. Saktong. Kulang. Hindi pala sakto, ngangay. Tama, kulang, ganyan. So ako, wala akong hindi ko na-experience all throughout my school life na binigyan ako ng allowance. Yung ibig sabihin na merong pera. Oo, may perang ibabaon. Hindi eh. Ang baon ko, kung ano man yung niluto sa bahay namin, na pagdating sa school, malantutay na talong. Kaya pala mahilig ka sa lantutay. Kasi bata ka palang exposed ka na sa lantutay. Correct, diba? Ganon. Chicken na malungkot. Masaya siya nung umaga. Kaya lang pagdating ng tanghali, diba? Malungkot na siya. Ganon. Kasi walang extrang budget para abutan kami ng pera. Pero ako, di wala naman ako magagawa, 'di ba? Yun lang naman ang kaya ng pamilya eh. Anong gagawin natin, 'di ba? Pero ang pwede kong maging yun din siguro yung dahilan kung bakit medyo nagbida-bida tayo, ganyan kasi para hindi ako magutom, partner. Kailangan makapalamukha mo. Kailangan makapalamukha ako eh. Dapat hindi ka mahiyain. Sa true, kung mahiyain ako, di sana wala akong baon na tinidor at nakikitusok ako sa pork chop ng kaibigan kong masarap. 'Di ba? So, dinadaan ko lang sa chika eh, pero hindi nila alam, tinutusok ko na yung siomay, 'di ba? Parang, talaga? Habang kinakausap sila, gano'n talaga mga nangyari. Tapos magjo-joke ako, tapos tumutusok na ako sa mga ulam nila. Di gano'n. Di ba? Hindi nila alam nakakarami ka na. Sa true. Di ba? Yung gano'n ba? Meron kang pwedeng gawin or pwedeng hindi gawin. So, meron ka talagang ambag dito.
dito. Ganun. Totoo, maliban sa ambag na pinag-uusapan natin, siguro iwasan din natin yung gumawa ng napakaraming excuses sa buhay-buhay. Yun nga marami sa atin, wala naman akong choice eh. Tanggapin ko nang mahirap ako. Ito na yun eh. Oo. Hanggang dito na lang ako, yes. di ba? Ang pagka ganun, binibigyan mo ng limits yung sarili mo. Lagi tayo may choice, mga kaibigan. Choice mong magkaroon ng jowa, choice mo ring maging single. Yan. Choice mong magutom ngayon, choice mo ring mabusog ngayon. Yarn. Huwag mo sasabihin, wala kasi akong pambili ng pagkain, tatanggapin ko na lang, gutom ako, bahala na mamaya. Oh, di ba? Tapos problemahin mo mga tao sa paligid na nagugutom ka, di ba? ang tanong nga, may ginawa ka ba? Kaya nga, dadami mo sila sa kasungitan mo, nangain ka ng tao kasi nagugutom ka ngayon, di ba? Hinayaan mo magutom ka eh. Oo, naalala ko isa kong kakilala part, ang sakit-sakit ng ulo niya, tapos hindi siya umiinom ng gamot. Sabi ko, bakit? Choice mo ba talaga to? Sabi ko, nagagalit siya kasi ba't daw, ang sakit-sakit daw ng ulo niya. Ayaw niya uminom ng gamot kasi ayaw niya daw masanay. Sabi ko, anong gagawin natin? kaming nasa paligid mo yung napeperwisyo kasi masungit ka dahil masakit ang ulo mo. Diba? Tapos ayaw mong uminom ng gamot. Tinutulungan ka na nga namin. Binibigyan ka na namin ng suggestion. Diba? Ayaw mong tanggapin. Lahat ng sinabi namin ayaw. Sabi namin, sige, uminom ka na maraming tubig. Kasi kung halimbawa ayaw mong masanay sa gamot, may mga ganyan talaga. O di ko kung hindi ayaw mo namang synthetic, ayaw mo namang gawa ng siyensya, di anong gulay-gulay yung pwede mo. Anong tapal-tapal at pahid-pahid ang gagawin natin? Anong gusto mo? Oh, di ba? Ayaw din. So sabi ko, anong gagawin natin? Di ba? Masakit ang ulo mo, tapos wala kang gagawin. Tapos kami mapeperwisyo, di ba? Kasi choice mo yun eh. At again, lahat ng mga choices natin, may consequences po yan. Gaya niya, tingnan mo, hinahayaan niya masakit ang ulo, tapos... Diba? Tapos kami lahat na mapeperwisyo, di ba? Alam mo, sabi ng isang psychologist, ayan. Kailan mo kinausap tong psychologist na to? 3 days and 2 weeks ago. Okay. Nung nagiinom kami. So di tayo sure kung yung psychologist na ito, kabisyo, medyo mapagkakatiwalaan kasi nakainom. Tsareng. Ante, pili ko mapagkakatiwalaan yung kausap mong psychologist. Ikaw yung medyo nag-worry kami kasi lasing ka rin. Correct, di ba? Hindi ako makaintindi. Baka mali yung i-deliver, di ba? Meron yung psychologist na ito na nagbigay ng isang talk. Sabi niya, kadalasan daw, kasi di ba masasabi mo kapag kaganyan, doctor din sila doctor of psychology, di ba? Doktor sila. Pero kadalasan daw, na-experience niya partner, na kapag ka, merong may sakit, ganyan. O kaya basta siya mismo daw sa sarili niya, parang never siya kinonsider as a doctor. Ang laging doktor na, parang, doktor pala siya, parang ganon. Hindi kasi, di ba? Kasi ang laging pagkakilala lang natin. Manikurista ako. Hindi. Nagtatabas ako ng damo, grass cutter, ganon. Hindi lagi na experience kasi sanay siya na yung mga tao pag sinabing doktor, ito talaga yung mga gumagamot na mga physical pain. Diba? Since psychologist siya, emotional yung kanya, mental, ganun. Siguro ang kausap niya nagulat. Doktor ka? Hindi siya talaga partner. Minsan nga parang kailangan niya pang isulat. Alam mo, gusto niya may tarpaulin siya. Doktor po ako, ganun. Seryosohin niyo ako, ganun. Kahit nakasuot na siya na puti. Oo, hindi ganun. Parang mas binibig. Kasi, di ba maski nung mga bata tayo, na-realize nga din natin to Di ba yung mga anak natin, kahit maliliit sila, pag may sugat sila, alam nila na ang unang gagawin, lalagyan ng band-aid, 'di ba? O kaya papahugasan or kung ano man kasi nga physical siya, nakikita natin siya. Pero yung kapag ka emotional, madalas hindi natin pinapansin, nalulungkot, hayaan mo lang malungkot siya, 'di ba? Parang ganon. So yung sinasabi ng psychologist partner, kailangan kapag ka ganyan na meron kang nararamdaman tungkol sa sarili mo na kalungkutan, ganyan, yung feeling mo na hindi mo kayang mag-ipon, feeling mo hindi mo kaya magpapayat, yung lahat ng mga negative na feelings, kailangan din nating i-resolve yun. Kasi minsan ang iniintindi lang natin pag nagkasugat tayo, 'di ba? Parang ang explanation at saka pag malungkot ka, ganyan, o kaya ganyan 100 days before Christmas hindi ka pa nakakaipon, huwag ka din nagsasama dun sa mga taong hindi rin nakakaipon kasi mahahawa ka ng vision nila. Hindi sila makakatulong Pareho sa'yo. kayong Correct. titirik ang mata pagdating ng
Noche Buena kasi walang pera. Pare-parehas kayong galit kasi hindi natupad yung New Year's resolution, 'di ba? Correct, Yung mga ganun. Parang katulad daw na kapag ka may sugat tayo, hindi naman natin dinidiinan yan 'di ba? May sugat kasi syempre alagaan natin. Masukista ako. Correct. Gusto ko pa, bakit? Gusto ko Pinalalaki ko yung sugat, bakit? Ayoko lang na may sugat. Gusto ko magkapantal siya, 'di ba? Gusto ko balidin yung buto ko. Wala ka nakikitang ganun 'di ba? So ganun din daw sa mga people that you choose to be with. So kung halimbawa ganyan, hindi natutupad yung mga pangarap mo. At sino ba yung mga tao na nasa paligid mo? Baka itong mga tao sa paligid mo dinuduldul ka rin para hindi talaga matupad yung pangarap mo. Parang sugat. Yes. Hindi mo gagawin sa sarili yun na duduldulin mo pa yung sugat mo para lalo kang magkasugat. Hindi. So ganun din daw sa iisip, 'di ba? Wag mo nga hayaan na negative lagi yung nasa isip mo. Wag mo Totoo ding hayaan na yung mga taong magi-influence sa'yo puro negatibo para siyang sugat na mas lalo mo pang sinusugatan. Wag daw ganun. So ang point dito, wag ka magpapakabusog. Yan. Kasi 100 days before Christmas na. Gets nyo ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Di ba? Gets nyo yung point ng tambalan, di ba? Totoo naman Gets nyo yun? Yes. Gets natin yun. Naintindihan nyo po. Ngayon, kung hindi nyo po naintindihan, gets din namin. Mga matatalino lang nakakakuha ng joke namin. Charot. Hoy, salamat ng marami sa lahat ng mga kabisya nating nakatutok mula noon hanggang ngayon. Muli ako ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! This portion was